Hey mga paps, it's Monday, Thursday. So, mabisita iglesia kami. So, si Mami Sugato namon sa simbahan subong ato siya sa katedral. So, kami ni Lily kag ni Lizzie, they're here. Super dark. Okay. Maapas kami to sa iya kag amo namon first stop katedral. Then malibot kami sa iban ng mga simbahan. Join me, okay? Okay. Before anything else, mahapit kami sa 7-Eleven kay mga kids siya nagutom ko no. So importante yung mga bata well-fed, okay? Kay matakaan sila sang lagaw-lagaw eh. Dapat sa kuronta na yung mga tinain nila. Ang makapabusog si mo. Okay? Ilan na? Nimules. Okay. Alright, so first stop, Haro Cathedral. Diyan ko, Mami. May taon tayo? Let's go. Ang may subwa sa... Adoration Chapel. Ay, Mami, oh. Mami? Yeah. Okay, tapos na ang katedral. Next stop is St. Clement's. So kapamangkot ang mga kids kung ano ang anong bisita iglesia. Meaning sang bisita iglesia ng visiting of churches. So sang una, sang gin-adapt na sang Roman Empire ang Christianity as an official religion sang Rome. Naging tradisyon na sa Rome na mag-visit ang mga tao sa 7 basilica. Sa 7 basilica sa Rome. May 7 ka basilica sa Rome na major. Hasta nga na dalata di hasta nga pagkato sang mga Spaniards dito sa Philippines, ilog talang ang daan niya tradisyon sang mga Roman people. Okay? Now you know. Get research ko ni Gina. Ari na kita sa St. Clement's, siyempre ang issue kaya perme basta popular nga simbahan ang parkingan. Masulod na kita sa St. Clement's. Tapos na kami sa St. Clement's. Next stop is ang simbahan sa La Paz. Laka lang kami di. Kung isipon nila ito first time pero dugay na kitang last ko nga sulod sa simbahan sang La Paz. Strong gid ang pagiging Katoliko dire sa Iloilo kay of course sang una historically ano gid kita nga daan sa mga Spanish. Sino nga videoan mo, ma'am? Oh. Okay, so far mga paps, ang La Paz ang pinaka crowded. Sa La Paz may damo sila mga mga gabligya. Pero okay. Tapos ng La Paz. Next stop is San Jose sa Libertad. Medyo malayo-layo. Malayo-layo gawang distance from La Paz to the next church. Okay, dito na kami sa San Jose, dito sa Plaza Libertad. Okay, like sa iba niyang simbahan ang issue parkingan Japon.
Okay man di pwede di ka park ka. Ma'am, hindi lang Oh, katot. Sige, pangusay ka man ay. Ano? Sige, masulod na kami dugay-dugay sa simbahan after sa mga pagwapa nila. Buti nga pagwapa sila. Sulod sa simbahan, mga di sila pagwapa sila. Daddy, Mommy told me so. Yun to next. Okay, up next Santa Teresita. Lapit na lang diya. Ang Santa Teresita diligin kasal si nanay kay si tatay. Ari na kita sa Santa Teresita. Okay, parkingan. Good. Ano sila? Mayo kami mga parking boys. Tapos ng ikalimang simbahan ng Santa Teresita, we're off to Molo Church. Okay, the very popular Molo Church. Yay! That will be the 6th church. What's the church na may damo bats dun? Oh, Okay, see you later sa Molo. Okay, ayun na kami sa Molo. whoop whoop! Molo Church na kami. Yuhu! Okay, sige na, sige na. Una na ka mo. So that's the 6th church. So isa na lang gid. It's either St. Joseph or ang chapel sa San Agustin. Ang amon niya nga chapel na gin pakaslan namon da kami nagpakasal ni Aisha. Okay, ali na kita sa last church namon. Ang University of San Agustin Chapel diri sa Extension Campus. Diri kami gikasal ni Mami. Yeah, ni Ilongga Ma'am. Di masulod na ta. Okay. Kaya matapos na. So, okay, tapos na. Okay, congrats kids. This is your first bisita iglesia. Congrats. Okay. 7 pa? Good. Ha? 7? No, this is already the 7th church. Di ba tabo sila? 7 more. Hindi, 7 na ni. Ay, 7 pagad? No, okay na. New Lisay na pagit sa liga ni Aga, oh. Oh, damo po. Grabe oh. Sa lain Sa pag... sila ka jeep yan. Give me yourself. Oh, sa sulod pag... Wait. Oh, grabe oh. Sa ano pag sila halin niya sa interior. Okay, we're done. Thank you sa pagupod sa Bisita Iglesia. Always keep your Holy Week, Holy. Alright. Holy. Okay, thank you mga paps. Sa sunod naman na video. Bye!